Oh. Nausa naman po kang sunod-sunod ng animala ka na mag-istorya man ka mabalimayong. Ha? Ang sabi ko kanina, mag-usap tayong dalawa. Pero bakit panay-layo ka ng layo? Ay naman galing sa isa sapay. Balag mag-usapay mong mayong. Ang akuwag kung sa di pasabot ni mayong. Ano? Ops, nagsisimula pa lang tayo. Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang paalala lang. Na kapag pinindot mo ang subscribe button at nahit ang like, ay siguradong suswertein ka sa araw na ito. Try mo, wala namang mawawala. Mutong nga ba to sila, boss? Mutong nga to. Baya, di ba ta siguro ang nalalagiyar kay gipabutan dito ni magapon? Mahitabong dili sila mutong ha. Mer, ikaw manggi akong pabutahan na akong pusel. Ay naman, namasin rabi po ko. Ug sa sunod pud boss, ay putik patakag pabutuan ang pusel. Nahibalog gid ka pen ug usa ko kaputong pagkatawo. Ug dili ko makasabot, paputong gid ko. Ay sorry boss, kanang ako asugyot ramgud po nako agon. Ay kung sulusugyote ko sa bahaton tep. Kay di bariyan ka na akong pagkari sa lalakisina. Dili ko lamang ang tatama sa ko bossing kay kanang ako asugyot rabi ha. Ay ay nasigdulo tabi jaw nga natin mo. Baka siga pa ngayon kag akong idasok ning subuhan na akong pusil ning babaro ng akong pabutan. Pero kontrol pa na imong kaisog boss kay maapektuhan sa atong negosyoan eh. Utot sa buwan ka mayong. Ug sa to yung di panulti niya, mainulong ka man nagbatay na. Puro man pud kong ka-translate boss eng. Hilo mayong, kay pila na ka-transaksyon ng iagi nga puro palpak tungod nimo ug yung sa mga nimo. Sorry na good boss, siguro mo gugahubad atong imong gipanulti eh. Yes, hubad na imong kalaki ng usa sa mong tabuo, wa naman hinuon magkasinabot. Mao na minus-minus imong kaisog, buseng. Paghilom David. Karon ha, dili ko gusto mapalpak din ang transaksyon na. Unsa dili may buhaton nato ani boss, pero dili mapalpak ning transaksyon na. Unsa man kuno? Nakaidiya? Ang maayo gid ani boss, minus-minuson gid na imong kaisog. Yes, ino madok yung gapayo kag ipadjong na ko ni akong pusilan imong subuan imong baba. Na. Yate, dugay na po kayo ng mga tawhana. Unsa ang oras ha? Oh, na sila, boss. Boss, na sila, oh. Boss, na sila. Kabalo ko naman! Ay singulit-balik ka! May mo? Ano? Gusto kayo, wala kayo planong mutabang ha eh? Sorry boss. Gusto kayo istorya? Unsa daw? Nganong dugay kayo mo? Bakit ang tagal nyo? May lakad pa kami. Naa pa may gilakaw. Usa sa may labot tato, nana sila gilakaw. Anong pakilating kung may nilakad sila? Ano daw? Pwede bang mag-usap muna tayong dalawa? Yung tayo lang, walang sila? Pwede mag-istoryahan sa atang duha, kanang kitara, kanang wala sila. Sige, pagdali ha. Sige, bilisan mo. O asa man ka? Ano? Ano ka diha? Mayang ay naman, sa pamagahan, alin na! Naman to. Dayon? Oh, nahanap ko na! Nahanap yung susunod ito na! Ano? Ano pinagsasabi mo? Ilan ko na sila mayon. Nga dili pa sunod-sunod pa po yung nahana. Huwag kang sunod ng sunod, dyan ka lang. Ba't ako? Nalalari pa yung mga rita. Sa mento istoryahan. Naman dito. Si maman ta. Ipaari mo kunin mo. Ay buang ka. Mag-istoryahan yung pagkakanako. Yan na ko. Ah,
Ay, kubuang nga mayong. Ikaw nang gaingon ako ato. Kay magkikistorya ka kita rang gwa. Masa sa dito yung istoryahan? Di man ako. Oh. Naanap po to. Bastos gid kay tawan nag. Ano po yung mga tubo mo naman yun? Teka lang. Ang sabi ko kanina, kaming dalawa ang mag-uusap. Anyari? Masa na yung istorya mayong? Ang giingon ako ganiha, kami rang duha ang mag-istoryahanay. Pero unsa ni tabo? Kamatay, ikaw ay klaro ni mo mayong. Ako pa po ni mo ganihan. Ikaw pa rin mag-istoryahan ay? Naalam pag-istoryahan mo na. Ano sinabi niya? Ewan. Oo. Nausa naman po kang sunod-sunod ng animala ka na mag-istorya man ka mabay mayong. Ha? Ang sabi ko kanina, mag-uusap tayong dalawa. Pero bakit panay-layo ka ng layo? Ay naman galing sa isa'y masapay. Balag magsusapay mo mayong. Ang akuwag sa isa di pasabot mo ni mayong. Ano? Pagdali ko naman na mayong, no? Kaya ka na kayong gikonsulte o kung sa'yo gipanulte ng tawanan eh. Nangyari ng kamura-mura tayo mag-istoryahan ay anay. Diyan nilangin ko rin yun. Sa di ang gipanulta eh. Ang mo tungkol sa gipanulte na kasi tutang ha. Ano bang sinabi mo? Di ba ang sabi ko kanina sa'yo, kaming dalawa ang mag-uusap? Oh, nan? Dahil sa kung tapos sa masapay? Di ba ang ingon ako ganina, kaming duha ang mag-istoryahanay? Tandaan mo na kung karado ka rin mag-inistoryahan. Ang nanging sunod ng animala na. Binigyan ko na kayo ng oras para mag-usap doon kanina. Pero bakit siya sumunod? Ano ba talaga? Andun na sana kami kanina para mag-usap. Ikaw naman panay ipal. Tapos ito naman panay layo ng layo. Ano ba talaga ang gulo mo? Ang gulo nyo? Unsa man yun? Naming hatog ganiha para mag-istoryahan ay pero ikaw sige kay sinamok. Nya siya sige palayo. Unsa man yun? Dibugay ka. Dibugay mo. Buang kamayong. Ug naibaluan pa din kamo day mag-istorya hato ganiha. Di hatagan na mo na ako lugar. Pastilan. Oh, nahayaw. Pag-istoryahan mo na. Tagang na mo muna ako lugar. Kaya ari me. Ano mo? Ano yun? Tara na, ayaw ata nila makipag-usap. Boss! Nilakaw naman na sila. Yun naman nila ni mo mayong. Nilakaw kay di man kuno ka na mag-istorya. Galing na mayong. Yun naman po din na nimo pag-istorya. Hoy, pabalik ko. Ay, naman galing. Dali, kabalik ko pagkakanan nila mayong. Pabalik ko natin. Ha? Hoy! Ay,